Dear love, 33 years old na ako at narealize kong ang tagal ko ring naging single. Umabot sa 5 taon akong nag-focus sa aking trabaho sa kadahilanang marami din akong mga binayarang utang ng aming pamilya. Sa 5 taong iyon ay masaya ako dahil kahit papaano ay nakaipon din naman ako sa kabila ng mga obligasyon ko. Katunayan yan, hindi ko na nga inisip na magkakaroon pa ako ng love life dahil lagpas na rin sa kalendaryo ang aking edad. Ngunit kung magbiro nga ang tadhana ay kakaiba dahil ang high school crush ko noon ay naging jowa ko na ngayon. Lavinia! Grabe, kinikilig talaga ako sa inyo. Biruin mo yun, oh. Kayo lang palang dalawang magkakatuluyan. Hindi mo naman sinabi sa akin na hinihintay mo lang pala yung si Jerome. At ikaw naman, Jerome, bakit naman kasi ngayon mo lang to niligawan? Tagal-tagal na nanahimik niyan. Sayang yung oras, oh. Ikaw talaga, Nicole. Hindi pa siguro yun yung time naming dalawa. At saka, hindi naman mahalaga yung mga panahon na yon. Dahil sigurado ko na ito ang tamang timing para sa amin ni Jerome. Diba, mahal? Nawalan na rin kasi kami ng contacts sa isa't isa ni Lavinia. Ang totoo niyan ay sinubukan ko lang na mag-message sa kanya. Hanggang sa inaya ko ng date. At makalipas ng 5 date, eto sa wakas. At binigay na niya ang matamis niyang oo. Ibibigay niya talaga yung oo niya sa'yo. Kasi crush na crush ka niyan dati pa. Naku, kung alam mo lang, lagi kang bukang bibig ng babaeng yan. Grabe ka naman, Nicole, kung manlaglag. Huwag mo sabihin dito, baka lumaking ulo bigla. Hindi oh. Alam mo, nang malaman ko yan, nakinikilig ka sa akin, mas lalo akong sumaya. Oh, yun naman pala. Kaya huwag ka nang pakipot pa, Fred. Basta ako, masaya akong nagkatuluyan kayong dalawa. Thank you, Nicole. Alam kong isa ka sa magiging masaya para sa akin. Kaya naman talagang pinakilala ko si Jerome sa'yo. Ay, oo naman. Anything for you. Basta masaya ka, okay na ako dun. Hoy, Jerome ha, ang tagal na single ng kaibigan kong yan. Huwag mo siyang sasaktan ha. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mahamahalin ko si Lavinia at hinding-hindi sasaktan. Hindi mo naman sinabi sa akin na taken ka na pala. Akala ko ba ang motto mo, single ka na forever? At akala ko wala munang boys. Sorry, hindi ko pala nasabi sa'yo. Nagtataka lang ako eh. Bakit ang bilis mo naman atang sinagot yan? Kaklase ko siya nung high school ako. Saka, kilala ko na rin naman siya kahit papano. Ha? Panahon pa ni Kopong-Kopong nung naging high school ka, te. Ang dami ng pinagbago ng taong yan. Saka hindi mo naman alam yung dating history niyan. Baka mamaya love bombing lang yan, ha? Hindi naman siguro. Napag-usapan niyo na ba yung about sa past niya? Nakakatakot yan, mamaya. Rebound ka lang yan, o ano? Tapos, di ba ang sabi mo sa akin, crush na crush mo yan dati. Baka nga kaya ka lang nililigawan yan dahil crush na crush mo siya. Alam niya kasing madali ka lang mapapasagot. Ano bang inalmusal mo ngayon at napakanega mo? Mahalaga pa ba yung past, Noelia? Alam mo, kung ano man na nangyari sa kanya dati, part na ng past yun. Wala na akong pakialam dun. Kung ano at sino siya ngayon, yun ang mahalaga at tanggap ko siya dun. Pinapaalalahanan lang kita kasi lalaki yan eh. Alam mo naman ang mga lalaki, hindi talaga mapagkakatiwalaan. Huwag naman nating lahatin. Malay mo may mga matitinurin, di ba? Kung pangit yung mga naging experience mo sa pag-ibig, huwag mo namang isipin na pagdaraanan ko rin yun. Basta, duda talaga ako dyan. Binibigyan niya ako lagi ng flowers. Saka pinapakita niya talaga sa akin na ako ang priority niya. Natural lang, nabigyan ka ng bulaklak niyan. Alam mo, lahat ng sasabihin sa'yo ng lalaking yan, gawin mong negative. Baliktarin mo. Huwag na huwag kang magtitiwala. Ang bitter mo talaga. Huwag ka nalang magkwento sa kanya. Alam mo naman niya si Luelia. Pinag-iata yan sa ampalaya. Saka nakita mo naman, 2 long-term relationship, palpak.
iniwan, pinagpalit. Kaya wala siyang makitang siwang ng pag-asa sa relasyon mo ngayon, girl. Alam mo, hindi na nga dapat ako mag-iisip ng negative kay Jerome. Pero ngayon napag-iisip tuloy ako. Kasi naman palagi na lang negative ang sinasabi niya. Kung iwasan mo muna kaya si Luelia. Kasong hirap niyan kasi workmates kayo. Ganito na lang, pasok sa kaliwang tenga, labas sa kanan. Siguro gusto niya na single ka rin kagaya niya. Pakiramdam ko nagsiselos yan kasi wala ka ng oras sa kanya. Dahil yung weekends mo, nakasama mo lagi siya gumala at makinig sa unending rants niya. Ngayon si Jerome na. Sana nga. Alam mo, pakiramdam ko kapag magkaroon lang kami ng problema ni Jerome, ang ibibigay agad noon sa aking advice, hiwalayan mo na yan. Tama. Panigurado at yan yung sasabihin niya. O sige na, Bessie. May gagawin pa ako. Ingat ka pagpasok, ha? Okay, bye! Lavinia, free ka ba this weekend? Puntahan naman natin yung cafe na sinend ko sa'yo. Tikman natin yung food nila tapos mag-picture tayo with our OOTD. Pasensya ka na, friend. This weekend kasi may plano kami ni Jerome. Hala? Alam mo, mali yung ginagawa mo. Ha? Anong mali? Teka, anong ibig mong sabihin? Mali yan na lagi kang nagbibigay ng oras sa kanya. Alam mo, ganyan na ganyan yung ex ko. Nung lagi kong pinapakita na may oras ako sa kanya, ayun, nagsawa sa akin. Hindi mo dapat masyadong pinapahalata sa kanya na patay ka, girl. Kunting pakipot naman. Hindi ko maintindihan bakit kailangan kong gawin yan. Para lang magtagal yung interes niya sa akin, ganun ba? Siya mismo yung nag-aya sa akin ng gala namin this weekend. At idea niya yun. So bakit naman magdudulot yun ng pagkasawa niya sa akin? Hindi ba kabaliktaran ang mangyayari? Hindi ba kapag hindi ko pinaramdam sa kanya na hindi ko siya gaanong mahal, doon kami magkakaproblema? Doon kami manlalamig sa isa't isa. Lavinia, maniwala ka sa akin. Graduate na ako dyan. Kilalang kilala ko na yung mga lalaki na yan. Ikaw naman? Kung makapag-advise ka, nakadalawang lalaki ka lang naman. Hindi ka naman nakipag-date kani-kanino. Saka yung boyfriend ko, ibang-iba yun sa boyfriend mo. Concerned lang naman ako sa'yo. Ikaw, bahala ka. Hindi gusto ng mga lalaki yung ganyang halatang-halatang patay na patay sa kanila. Hayaan mo naman siya yung maghabol sa'yo. Friend, pasensya ka na kung hindi ako makakasama this weekend, ha? Hayaan mo, bawi na lang ako sa'yo next time. Okay ba yun? Okay. Tara na! Mabuti naman at sinamahan mo ko. Pagmula nung nagkaroon ka ng boyfriend, di mo na ako pinapansin. Grabe ka naman. Nagtatampo ka ba? Hindi naman sa nagtatampo. Pero natatakot lang ako for you. Dahil patay na patay ka sa Jerome na yan. Alam kong lagpas na sa kalendaryo yung edad mo, kaya atat na atat kang magpakasal. Pero girl, huwag masyadong patay na patay para kang mauubusan ng lalaki. Friend, pwede ba akong maging honest sa'yo? Ano yun, friend? Bakit parang pakiramdam ko hindi ka masaya para sa akin? Akala mo ba, hindi ko napapansin na kapag nagkukwento ko tungkol kay Jerome, palagi mong kinukontra. Kahit ata anong gawing mabuti sa akin ni Jerome, pinag-iisipan mo ng masama. Kailan ba naging good shot sa'yo yung boyfriend ko? Lalaki pa rin siya. Pinoprotektahan lang kita, Lavinia, dahil hindi ko talaga kayang pagkatiwalaan yan eh. Too early to tell. Ano naman kung high school crush mo siya? Nagigets kita na hindi naging maganda yung mga experience mo sa relasyon. Pero wag mo naman sana akong hadlangan sa mga magagandang bagay na pwede kong maranasan. Sobrang grateful ako na totoo yung concern mo sa akin at ayaw mo akong masaktan. Pero bigyan naman natin ng chance si Jerome. Magbigay naman sana tayo ng kahit konting tiwala sa kanya. Ang sakit ha? Parang pinapamukha mo sa akin na porket wala akong magandang karanasan sa pag-ibig. Parang wala na dapat akong masay sa relasyon mo, ganon? Hindi sa ganon, Luelia. Maniwala ka sa akin. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Minsan mo na nga lang ako samahan. Anong klase kang kaibigan na nawawala na lang bigla kapag may karelasyon na? Luelia, ngayon lang ako nagkaroon ng boyfriend. Palagi ko namang inilalaan ang oras ko sa'yo dati, di ba? Konting pangunawa lang sana. Nung nasa relasyon ka rin naman, inuunawa kita kapag hindi kita makasama.
Hindi ka kasi marunong tumupad sa usapan. Hindi ka rin totoo sa sarili mo. Ano nga ulit yung sinabi mo? Focus muna ako sa sarili ko. Hindi talaga ako magjojowa. Pero ano, kinain mo yung sinabi mo. Kakatapos mo lang bayaran lahat ng utang ng mga parents mo. Pagkakataon mo na to, Lavinia. Ito na yung panahon para makaipon ka para sa sarili mo. Pero mas inuna mo pang lumande. Ay wow, grabe ah. Alam kong sinabi ko yan sa sarili ko, pero hindi ko naman mapipigilan ang puso ko na hindi mahulog kay Jerome. Isa pa, hindi siya dagdag pabigat sa buhay ko. At lalong hindi rin naman nawawala ang focus ko sa career ko kahit nandyan siya. May provider mindset siya. Hindi niya ako hinahayaan na magbayad o kung ano. In short, mabilis ka lang niya nakuha dahil sa ganyan. Sinasabi ko sa'yo kapag nag-break kayong dalawa, wag na wag kang lalapit sa akin. Ako talaga nakikita ko na hindi kayo magkakatuluyan. Friend, bakit naman ganyan? Bakit mo naman ako binibigyan ng negativity? Hindi kita binibigyan ng negativity. Nasa sayo na yan. Pero kung ako sa'yo, mas mainam pa na maging single ka na lang. Alam mo, nawalan na ako ng gana. Ang mabuti pa umuwi na lang tayo. Friend, wag naman ganito. See you na lang next time kapag hindi na puro lalaki yung nasa kokote mo. Mahal, tatapatin kita. Hindi ko gusto na ganyan ang pag-iisip mo sa akin. 6 na buwan na tayo pero palagi ka pa rin natatakot na baka isang araw maghanap na lang ako ng iba o iwan ka. Sa'yo na nanggaling, diba? Na hindi lang maganda ang naranasan ni Luelia. Pero sana, bigyan mo naman ako ng chance. Sana, makuha ko ang tiwala mo sa akin kasi napapansin ko na habang tumatagal, imbes na magkaroon ka ng kumpiyansa ay natatakot ka. Lavinia, deserve ko namang pagkatiwalaan. I'm really sorry, mahal. Maniwala ka sa akin. Sinusubukan ko naman na pagkatiwalaan ka. Pero ako lang tong mayroong problema. Kahit na 1 buwan na rin ang nakakalipas, magmula nang putulin ko ng pakikipagkaibigan ko sa kanya. Hindi rin naman kasi talaga maganda yung epekto niya sa'yo. Sa atin. Tingnan mo, nagkakaganyan ka. Totoo naman. Pero kahit ganun, nalulungkot ako na iwan siya mag-isa pero hindi ko kasi gusto na hindi niya ako suportado sa bagay na masaya ako. Hindi ako nawala sa buhay niya nung masaya siya. Kahit malungkot siya. Pero mas nalungkot ako nang mapatunayan kong hindi siya masaya kapag masaya ako. Naiintindihan kita. Hindi lang din kasi ganun kadali para sa kaibigan mo ang magtiwala ulit. Dahil sa mga naranasan niya. Kahit ganyan ang epekto niya sa'yo, hindi ko hinihiling na habang buhay na kayong hindi magkaayos. Salamat, mahal. Dahil nandito ka at palagi mo kong inuunawa sa oras na hindi ko kayang magtiwala. O kaya naman ay nag-iisip ako ng mga hindi dapat. Huwag ka nang mag-alala, mahal. Hinding-hindi ako magsasawa na iparamdam, ipaalala at ipaliwanag sa'yo kung gaano kita kamahal. Mahal na mahal kita, Lavinia. Mahal na mahal din kita. Dear love, napatanong ako sa aking sarili. Bakit noong ako'y masaya, saka ako nawala ng isang kaibigan? Si Luelia pa naman ang pinakamatali kong kaibigan. At siya rin ang taong gusto kong pagsabihan ng mga masasaya kong moments. Lalo ngayong may love life na ako sa wakas. Kahit kailan, ay hindi ko siya nakitang ngumiti. Kahit kailan, ay hindi rin siya nakinig sa aking mga kwento. Pag siyang kasama ko, para bang hindi ko deserve magkaroon ng masayang buhay kasama si Jerome? Mahal ko siya bilang best friend. Ngunit mas gusto kong magkaroon ng kaibigan na sasamahan ako at susuportahan ako sa mga malulungkot at lalong-lalo sa masasayang karanasan sa buhay ko.